Morning guys, welcome back to another vlog. Kakatapos lang guys ng aking run and naka 31 minutes tayo, so that's a big accomplishment, lalo na't puyat. So hindi kasi ako talaga makatulog ng gabi and I was so stressed out kahapon. Kaya bawi tayo sa workout today. It feels so good to be here again guys. Sobrang nakaka-relax talaga dito. Dito yung dating school ko nung college. Dito ako nagra-run pag morning or kapag gabi. And yeah, the sun ray is coming out. Sobrang nakaka-relax lang yung mga ibon lang yung naririnig. Tsaka yung mga nagbabasketball kasi medyo maliwanag na rin naman. Hey guys, I'm back home and I just finished reading one page of this kasi this is a daily devotion. And ito yung lagi yung tinatanong sa mga nagtatanong kung ano daw yung book na nasa likod ko kasi nandito siya lagi sa table ko. Ayan. Kung ano yun. This is a daily devotion from Philippine Publishing House, I guess. Ayan. Tapos pang juniors kasi siya. So yung attack niya, I mean, parang sa mga age pa lang natin, mga teens and sa mga before mag-30, mga ganyan. Para sa mga singles, yan, ganun yung niya. So parang hindi siya nakaka-boring basahin ng mga younger na mga readers. Ayan. So ito guys, sobrang gustong-gusto ko to. If I'm feeling really heavy, kapag may anxiety attack ako, pag may alam mo yun, yung parang bigla ka na lang nalungkot, bigla ka na lang natakot, ganun. Ito guys, ito yung laging pinabasa ko kasi kung tinatamad ka magbasa ng Bible mo because you feel like it's boring, then dito ka magsimula and then you will learn to love reading your Bible, especially if you're going through something or kahit wala kang pinagdadaanan, just to remind you that there is someone out there higher than everything, bigger than your problems, bigger than your stresses, and more powerful na kaya kang tulungan sa kahit anong problema. Then I don't know, it's just so fulfilling and it's so heartwarming guys. Sobrang nakaka-relax pag nagbabasa ako ng ganito, tsaka ng Bible ko. And then ganito, natahimik yung paligid. Sobrang morning pa lang. And then, ito pa pala guys, yung ginagawa ko kapag morning or before I go to bed. Yeah. Pero most of the time morning. Ito guys, this is my journal. Not really a journal. This is just a very simple na notebook guys. Ganyan lang siya. Tapos, ito yung naglaps na to ng mga may calendar. Ganyan. So, dito ko nilalagay yung mga prayers ko. I'm just giving myself 5 minutes to write on this. Ayan. Sobrang gaan siya ng loob kasi lalo na sa akin, wala akong kausap dito sa bahay. That's why I always vlog. Parang may makausap lang ako. And so much here, guys. Kasi ito yung mga words that I write in here are the things that I cannot say online or the things na hindi ko siya masabi sa friend ko. Sobrang feeling ko kapag nagsusulat ako dito, addressing my problems to God, sobrang feeling ko answered prayer agad. I don't know. Try nyo guys if you're having heavy burdens in life. Eto guys, yung lesson for today, which is February 24. Ayan.
Sabi dito sa last part niya. People may not recognize the things that you do, but you can be sure that God does. Every kind word, good deed, and faithful devotion to His cause, He remembers them all. So, sobrang applicable nito guys if you are working and parang hindi naman nakikita ng mga boss mo yung efforts mo, na hindi nila na-appreciate, hindi na-recognize yung hirap mo sa pag-work. If you're a student na parang feeling mo hindi nakikita ng teacher mo yung mga efforts mo para tumaas yung grade mo, or if you're feeling like hindi ka favorite ng parents mo na nag-e-effort ka para maging masaya sila for you. Eto guys, just remember that God remembers them all. Just do everything that you can do. Just do the good things and God will remember them all, guys. Sobrang, di ba? Nakaka-relate tayo dun kasi tayo yung mga younger readers for this book. Guys, andito sa kusina tong apat na to. Grabe, ang lakas nila. Halos sirain na nila tong door. Kain na tayo ng ating breakfast. I'm gonna have bread, loaf bread with peanut butter na palaman. Ayan, Skippy. Yan yung favorite ko na palaman. And then I have here fried egg and coffee na half cup lang siya because I cannot drink 1 whole cup actually. Sa totoo lang, no? Hindi ko kaya talagang ubusin. So, half cup lang siya. Yan, this is my favorite mug, guys. Kasi sabi niya, you can't buy happiness, but you can buy coffee, and that's pretty close. As parehas lang yan, happiness ko, coffee. So yeah, let's eat na guys. Alright guys, so done with the breakfast. So go na tayo sa paglilinis ng salas kasi maalikabok na dito guys sa salas. So maglilinis na ako. Guys, time check. It's already 11:25 a.m. and silent muna natin. And tapos na ako guys maglinis dito sa salas. Bago ko maligo kasi ang agenda ko for today, gusto ko mag-edit ako. Kasi wala pa rin tayong internet. So gusto ko mag-edit lang tayo ng mag-edit. Mag-film dapat ako pero I'm not in the mood guys to film. Magpapakita kasi yun kapag yung hindi ako ganado na mag-film, ganun, nagpapakita talaga siya sa video. So, before ako mag-edit guys, maglalagay muna ako nitong keratin and collagen na milk extract. Ito guys, bigay to ni tita ko, pero ginagamit daw to sa mga parlor, mga ganyan. Ito siya. May coconut siya, may collagen, pang hot oil. Ang problema guys, paano ko to i-hot oil? Wala na ako yung shower cap. Yun. But anyway, tinuruan ako ni tita ko kung paano gumawa nito. Dry hair lang. No need to shampoo or anything. So, bago ako mag-edit, gusto ko nakaligo na ako. Para yung tipong parang mag-office. Para clear mind, clear everything. Dito ko sa sala guys kasi ayoko mag-spend ng time sa kwarto ko. It feels so depressing. Na parang yeah. I don't know. Basta mahirap magstay sa kwarto ko kasi feeling ko na ang lungkot doon sa loob.
So, back to the product, guys. Ito, ilalagay mo lang siya from the roots of the hair to the end. Especially sa end ng hair. Kasi, sa end ng hair, guys, ito yung drying. At dahil wala pa akong shower cap, ito na ang gagamitin natin para makulong yung heat. Ingay, bes. Siguro guys, kung once a month nyo lang to gamitin, ako pang ano na to, 6 months to 1 year. Kasi ang dami na namin gumamit ito. Ako, si tita ko, si lola ko, si Jonah, tas ako ulit, tas ngayon, pang-anim na to guys, nasa kalahati pa lang siya. Eh kung once a month to, di pang 1 year na to, di ba? Bongga na bongga. Hey guys, time check, it's already 4:47 in the afternoon and kakatapos ko lang i-edit guys yung graduation video or parang makeup look for the graduation, which is very simple, more on Nichido. Wait lang, hindi tayo nag-focus. Ayan, more on Nichido and Everbilena yung ginamit ko ng mga products. Sobrang nagka-cringe talaga ako guys kapag napapanood ko ng mga aura-aura, ganun. Hindi ko kinakaya, besh. Alam mo, yung parang ang iniisip ko dun, paano pag makakita ng video na to na yung mga kakilala ko, na talagang personal na kakilala ko na hindi nila alam na nag-YouTube ako or alam man nilang nag-YouTube ako, pero hindi kasi ako ganun super pa-girl kapag in person. Yung hindi ako nagagayang. Hindi ko to kinakaya. Nag-cringe lang talaga ako guys. Parang kinikilite yung leg ko pag pinapanood ko yung video. Hey guys, I just realized na hindi ko pa pala na-close yung vlog na to. So, close ko na siya guys. And thank you so much guys for watching. And yeah, I'm feeling better now. I'm feeling okay now. Yung mga post ko na napunta sa Instagram stories ko na parang tsaka mga post ko sa personal FB ko na napunta din sa FB stories ko. Yun, mga nakita nyo yung mga previous days. Nag-stir up ng commotion online. So, yeah, I'm okay now. Salamat po sa mga nagtanong. I'm okay. Feeling better now. So, thank you so much guys for always watching and for subscribing. And thank you po sa mga nag-share ng videos ko. Salamat ng marami po. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, that name is JoyOfMia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heart beat, beat.